Oh, wait lang. May umahabol. And we're live. Just in time. Wow! Talagang last minute, last minute. Good job, Wala. salamat. Di ko talaga magawa ng paraan. Pasensya na. Ito na lang So muna. yun. So guys, good Mm. evening everyone. Yun, maraming salamat. Buti na lang nakaabot ka. This is Threesome Podcast. I am Yuzi. And I'm Revon. I'm Carlo. Yes, and welcome again dito sa ating Buhay Abroad episode 40. Dito lang yan sa Threesome Podcast. And syempre, kinakausap natin yung fellow Filipinos para makapag-share ng stories, experience, and learnings para makapagbigay ng kaalamanan sa atin. Ayan. Welcome again dito sa ating episode. Buti lang umabot ako. Yes. Medyo na-late kami. First time namin. Late na. Sorry sa guest natin. Ito yung pinaka-latest na late namin. Pero at least, Oo. hindi pwedeng hindi kumpleto eh. Sorry. Ayan. So, Okay welcome. lang. Mm-hmm. So, our guest for tonight, first time natin to, di ba? First time. Yes. And, yan. Sino ba yan, Yuj? So yan. So bali, ang Threesome Podcast, first time to sa Amsterdam, Netherlands. Yun. Yan. So maraming salamat talaga sa guest natin. So simulan na natin. Pero bago tayo magsimula, ang Threesome Podcast po, meron po yan sa Facebook, YouTube, and sa Spotify po. Libre po lahat yan. Follow lang po kayo, makinig po kayo every time po naglalakad, nag-gym, nasa traffic po kayo, enjoy lang po kayo. So our guest, episode 40 ng Buhay Abroad, si Ma'am Tarah Van den Berkmortel po. Welcome po, ma'am. Yes. Hello. Yes, ma'am. Good afternoon pala dyan. Good evening, good afternoon, and good morning po sa lahat ng mga listeners and viewers of Threesome Podcast. Thanks for having me. Thank you. Yes, thank you, very ma'am. much. Thank you for waiting po. Thank you for waiting, ma'am. Sobrang sorry. No? It's okay. Okay lang po. Ayan. So, let's start. So yun, simulan na po natin. Ma'am, so good evening po. So bali ma'am, anong oras na po ba sa Netherlands ngayon? So bali nasa Japan po ako. It's now 10:50. So sa Philippines is 9:50. Sa Netherlands po ba ano pong oras na po dyan? Right now, it's 2:50. 2:54 ng hapon. Oh. Ng hapon, okay. Akala Ng ko hapon na. morning. No. Ang tagal mo na kasi, hindi tagal mo matagal, umabot na ng umaga. Oo, So in fairness, maganda feeling yung maganda yung time difference ng Philippines to dyan. Para pag nakausap mo yung family mo, at least hapon sa inyo, dito, tamang gabi lang. Hindi katulad ng ibang countries na madaling araw kayo nag-uusap, di ba? So, sige, go po. Hindi, tsaka perfect kasi ang parents ko nasa States. So, ang pinakamagandang time is mga 3-4 o'clock ng hapon dito, alas 10 ng gabi sa Philippines, 6 o'clock ng umaga sa States. So, pwede pa rin kaming mag-Zoom family. Oo, pasok na pasok. Wow. So, bali nasa States. So, bali simulan po natin, ma'am. Nung nasa Philippines po kayo, bali, ano po bang, bago po kayo nag-abroad, ano po ba mga ginagawa po natin sa Philippines? I'm originally kasi from Caloocan City. So, bata pa lang kami, meron na kami talagang history of travel. So, ang dad ko kasi before OCW, so galing siya sa Saudi. And then, so doon ako nag-high school, international school. Tapos pumalik kami ng Philippines, nag-high school ako, nag-college, nag-med school ako, and then nag-license, nag-work a little bit for 1 year. Tapos saka ako lumipat ng States. So, bago ko nandito sa States, na-meet ko na yung husband ko, and then lumipat ako rito. Wow. Oh, paano naging yung love connection nyo tsaka yung from States to Netherlands? Oo nga. Actually, nung nasa Saudi ako, nag-aral ako ng international school, meron kami mga ka-classmates din. Karamihan ng mga ka-classmates namin is from the US, Europe, ganyan. So meron akong mga classmates na Dutch. So I continue to keep in touch with them. Tapos through one of my classmates, saka ko na-meet yung husband ko sa States. Oh. Imported yung Cupido nila no? Dutch. Oo. Parang ganun. Wow, interesting nun. That's parang So, mabali nung nasa Amerika po kayo, bakit, so, nagpakasal po kayo, kaya po kayo nagpunta ng
Netherlands? Mm-mm. Or because of work kaya kayo nagpunta ng Netherlands? Oh no, because nag-asawa kami. Hindi ko siya Oh. ma-convince na magstay sa US. Pero sa US po kayo Oh. nag-meet? Sa US Sa kayo US kami nag-meet? nag-meet. Sa US kami Pero nag-meet. eventually, kinasal po kayo, nag-decide na po kayo na punta na lang kayo ng Netherlands. Dito na mag-base. Ilan years na po kayo dyan sa Netherlands? Dito since 2010. So, So, 11 years 11 na. years. Mm-mm. So, kumusta naman po, ma'am, yung Matagal na. transition? Oh. Matagal na po. Kumusta na po yung transition nyo from, syempre, States sa Netherlands? Kasi medyo mas ibang country na po yan. Kumbaga, Mhm. ibang culture na naman, ibang traditions. So, panibagong ano. Nung first po ba, sabi niyo, sige, go tayo. Or may hesitations po ba kayo na pinag-usapan niyo po yan na dito tayo sa States, ganyan-ganyan. May ganun po ba kayong usapan po? In the beginning, gusto ko sana na magstay siya sa US. Dahil nandun na rin yung family ko. But then, naisip din namin na if we really wanted to like raise a family, at nakita ko rin na I was able to realize in the end, parang mas magandang mag-raise ng family rito kaysa sa US kasi parang medyo mataas ang cost of living sa California compared to Ay, here. Oo. Nakita ko talaga yung difference, California. pati yung healthcare system, education system. Ayan, pag-usapan Nako, natin ayaw, lahat yung ayaw, mga yan. ayaw na issue yung mga Amerikano yan, yung healthcare na yan. Oo. Speaking of healthcare, ma'am, yan. Mainit sa tenga yan. Kasi Oo. nga, syempre, alam naman na sa States ngayon, sabi niyo nga po, mahal. Dito naman po sa Japan, maganda naman yung healthcare system, yung benefits sa mga children. Diyan po ba, ano yung sabi niyo po, ano yung nakita niyo na benefits na maganda po? Lalo na pag mag-start kayo na family. For example, education na lang, for example. So rito hanggang yung tinatawag nilang Basis Hall, which is elementary, it's ano siya, free. Oh. Hanggang Food lang yung binabayaran nyo? Mga miscellaneous fees? Wala na. miscellaneous fees. Like for example, kami, in our case, mga 80 euros lang a year ang bayad namin. And that's like, siguro mayroon silang day out or camping. Ganon. Talagang, Pero everything is talaga, provided. Laptops, Pati- kung kailangan ng laptop, books provided nila. Laptops? Kung kailangan ng Grabe laptops, naman. Anong masasabi nyo doon? Laptop, ha? Hindi, pero na, Japan naman, well, dami. yung sa school naman nung amin, iPad lang, pero Yeah, nakakatuwa. iPad or nowadays, ganun. Kasi Okay. alam mo, well, siguro sa atin, lahat tayo nag-aral sa Pilipinas, para makarinig ka na bibigay ng ano mo na iPad para for studying. Di ba yung po-provide ng school? Di ba? It's a big thing talaga. Parang, di ba, iPad yun hindi basta-basta na ano-ano lang yun. Mhm. Di ba? So, it's a big thing nga. Parang Luckily dito sa Philippines, yung may mga mayors tayo na they're pooling funds to have tablets given to homeschools na they can't afford, 'di ba? Yung mga nag-homeschooling ngayon, 'di ba? Distance learning ngayon. So, kahit pa paano may at least ngayon may mga support na yung mga local government sa mga ganyan. Ayun. Although hindi Siyempre, naman lahat ng And schools ganun. lahat po yan. Lahat po Yeah. buong elementary po yan. Which one? Buong Yung mga nagbibigay ng elementary po, wala iPads? pong pinipili. No, yung, depende sa Yung school. free po. Yung free, yes. Okay. Lahat. Sana all. Yun yung sinabi nila. Sana all. Para siyang subsidized kasi ng government. Tapos may mga allowance din po ang mga kids. Ang mga kids meron ding allowance. So, nagtatanggap rin kami 3 times a year ng allowance for Until kids. 16 years old. I think so, until 16. I'm not so sure kung same 16. din. Yeah, I think 16. I'm not sure if it's 17, but I think 16. Kasi So, parang pagdating ganun ng din. 16, Wait lang po, no? Ano po bang language dyan? English po bang language sa Amsterdam? Hindi, Dutch. Pero marunong sila mag-English. Oh, Dutch English. Okay. Pati po sa mga, usually sa mga stores, restaurants, English po ba yung nakasulat? Or English po ba ang magsulat? Yeah. Alphabet? Ganun ba Ang, sulat sa ano? ang alphabets nila rito is ABCD. So, Okay. pareho lang din. Marami na rin mga establishments na may English. So, hindi ka mahihirapan dito. At saka, ang mga Dutch, pagka medyo narinig na nila na foreigner ka, mabilis silang mag-switch ng English. Wow.
compared, I think, to other countries, like for example, pagpunta ka ng Germany or Ah, France. So sa school po, oh. tinuturo na rin pa sa elementary pa lang is English language also. Sa school dito, Yes, apo. no, wala silang English. I think Wala. ang English nila is mga equivalent to grade 5, grade 6 sa atin. Parang Okay. gano'n, So oo. may level lang sa kanilang nila Yeah, pag-aaralan. Okay. Dito sa Dito kasi Japan, may sa English Japan ba? wala. May parang unti-unti ngayon nagsa-start na sila. Pero ang usually kung gusto mo Elementary ang anak yata mong meron na. nagsa-start na sila Talaga? pa Okay. unti-unti recently. Okay. Pero if you want to ano talaga yung mga Special class Japanese talaga, na no? meron silang mga private talaga na schools na English schools na gusto mong talagang matuto yung anak mo. Pero usually yun po yung mga talagang nag-travel abroad or Mm. yung mga family na medyo talagang tinitrain nila yung mga anak nila na alam niyo, yung matuto ng mga ganon. Medyo may mahal kasi. Medyo pricey siya. Oo. I see. So yun. So ma'am, how about work naman po sa Amsterdam? Kasi sabi niyo lumipat na kayo diyan. Yung mga health insurance po natin. Ay, yun. Oh, health cards. Malaking So, bagay yan. dito parang universal healthcare. So everybody has to have their own health insurance. Tapos yung mga kids is under the bracket ng parents. Tapos libre rin Okay. po lahat ng Para, medical, ano? Tapos dumarating na lang yung sulat sa amin, when is it time for vaccination, when is it time for the next check-up. Galing, no? Kasi every year. Sila pa nagsasabi, sila pa nagpa-follow, sila Ah, na yung kusang lalapit sa inyo. Hindi yung katulad nung ano. Sa Japan din Diba? ganun eh. okay. So, alam niyo, basically yung mga na-interview na natin sa Europe, alam ko ganun din eh. Parang inaano din So may mga letters na dumating na check-up may mo letters na. na dumarating. Tsaka yung mga talaga medical pagka parang same sila no. Hindi ko lang tuloy kung sino ba, meron ba silang pare-pares na sinusundan? Kasi parang kung titingnan mo almost the same yung until 16 Yung years old. Tas, style, yung style. system. Kasi sa Kasi Dubai usual, din ata ganun, di ba? well, for me if it ain't broke, don't fix it eh. Diba? Hindi mo kailangan, you don't have to reinvent the wheel eh. If a system works out, kahit hindi sa bansa mo, if it works for them, like train system, subway system, if it works, di ba? Adapt mo yun. Sa Sa country Canada, mo. yun. Canada rin, di ba? Ganun sa Canada. Bakit sa hindi na-adapt? Di sa Pilipinas? Kanya, Hindi. dito eh. Kasi sa Kanya-kanyang Amerika, ano sabi dito. mo, di ba, sabi mo kanina, mahal nga sa States, di ba? Ang medical, So, medyo mahirap nga yung Iwas tayo dyan sa mga politics. Malalim na butas yun. Pero gusto ko tanungin kay ma'am yung bago tayo pumunta sa mga medyo detail na Amsterdam, yung how about yung work? Kasi, siyempre, nag-work din po si ma'am sa Amerika, then you have to travel or to move to another country. So, panibago na naman na work yun. So, how was the experience po? Ano po yung mga may struggles po ba? Ano po yung mga na-encounter nyo po? When it comes to work, generally speaking, this part naniniwala ko yung sinasabi nila yung kung sa US, it's like you live to work. And then kung nandito ka sa Europe or particularly sa akin based on my experience dito sa Holland, you work to live. Work to live? So ibig sabihin sa US kasi matrabaho, so nagto 2 jobs ka, 3 jobs, mahirap kang mag-take ng time off. Kung mag-time off ka ng medyo matagal, pwede kang ma-lay off sa trabaho. Na-experience ko yan meron akong ka-coworker na nag-ask siya ng time off for 3 weeks. Kailangan yung trabaho niya. Pagbalik niya, wala na siyang trabaho, napalitan na siya. Ouch. Walang Sa security? US. Walang Walang security security. yung... I think it depends on the company. Pero kung halimbawa, let's say for example, nasa small, parang family company ka or small company sa US, which I worked for twice, nakita ko talaga yung difference. Dito, covered kami. Kapag ka halimbawa, HMO. I mean yung May halimbawang universal health. bakasyon, yung mga vacations mo sa work,
kumbaga tawag nila, verplicht, it's required. Oh, Kailangan wow. mag-take ng Ano? vacation Ano mo. po? Ano po tawa? Verplicht. Verplicht. So Ibig yan, sabihin, it's that's required. Required. yan, that's Required siya na royal mag-take ka ng touch. vacation mo, vacation leave. Kung halimbawang meron kang yung mga, let's say for example, for moms who need to give birth, meron silang, I think, 4 Maternity months, leave. maternity leave, ganon. May paternity leave din. So, ganon, parang you work to live here, meron ka talagang life after. Work to live. Bakit sa States, you work to survive? Ganun ba yun? Parang ganon, oo. Kasi hindi ka mabubuhay. Well, tama yung sinasabi. Meron din po Sinasabi- akong friend na talagang parang pag sasabihin mo, kailan ka ba uwi, ganyan. Parang hindi ako pwede pa kasi pagka baka ma-lay off, ganyan. So, ang hirap, parang... Pero maintindihan mo naman kasi syempre, di ba, buhay din nila yun. Oh, nawala si Rivon. Sige, wait na lang natin siya mag-connect. Medyo masama po yung connection po ni Devon. So, yun. So, going back. Yun nga po, ma'am. So, yung sa work nyo po, so, bale, ano po ba ang work natin po ngayon, ma'am, dyan sa Netherlands, sa Amsterdam? Dito sa Amsterdam, I work in a research laboratory. So, sa molecular biology lab ng isang university hospital. Oh. So, ang ginagawa namin, nag-isolate kami ng DNA, RNA to diagnose different diseases. Yung mga unknown diseases po yan? O yung No. parang... Alzheimer's at saka multiple sclerosis. So, different departments ng big lab namin, kumbaga central lab namin, we're assigned to receive different kinds of materials or blood samples to diagnose mga diseases. So sa lab namin, multiple sclerosis tsaka Alzheimer's ang hinahandle namin. Tapos recently, I was also assigned sa another lab, naman siya, medical immunology, more of allergy naman yung mga inaano namin. Allergy disease. Immunology. Naghahanap po kayo ng cure? Naghahanap po ba kayo ng cure? No, hindi. Nagda-diagnose kami. So halimbawa, kung gusto malaman ng doctor kung meron siyang ganito, yung mga blood test, parang ganun. Okay. So kami yung mag-run ng mga blood samples. Tapos i-analyze namin kung positive nga siya for these cells or negative siya for these cells or or meron siyang genetic trait na pwedeng maging ganitong illness in the end. So ganun yung lab namin. Okay. So ano nafe-feel nyo pag napapanood nyo sa mga movies or sa mga TV shows? Pag nakikita mo yung bring this to the lab. Tapos pag nakita mo yung lab nila, high-tech, may mga TV, puro salamin, puro ilaw na gano'n. Tapos syempre, alam naman natin, hindi naman yung gano'n naman talaga yung totoong lab, di ba? I mean, a lab is parang clean, sanitized, tapos all white. Gano'n po ba yung lab nung style nyo? Depende. May dirty lab, may clean labs eh. May dirty lab? Ano yung dirty lab? Dirty lab? Parang medyo... Dirty kitchen ba yun? Parang dirty kitchen din. No, ibig sabihin, yung tinatawag na dirty lab, ano lang siya, ibig sabihin, pwedeng mayroong mga aerosols of different particles. So, pwedeng makontaminate. Okay. As compared to a clean lab na yung, let's say, for example, sa amin, yung lab kasi namin, kailangan very clean. Otherwise, pwede mo makontaminate ng different DNAs. Like sometimes, yung gumanyan lang tayo. Skin lang. Pwede natin makontaminate yung mga yun samples. So, yun yung parang naka-full suit na, but yun yung parang ganon. Hindi naman. Nowadays, because of the, hindi naman. Lab coat is enough. Gloves. Tapos mask. Tapos depende rin kung may different levels din ng parang toxicity ng isang lab. So, let's say for example, sa amin meron kaming ML2, which is kailangan naka-mask ka. Parang sa mga ORs din, ganun, may certain degrees din of proper PPE. Okay. So, Ma'am Bali, until now, you're still working, even though there's a pandemic. Kumusta naman po yung dyan sa inyo, sa Netherlands? Grabe po ba dyan? Or hindi naman? Continuous pa rin po ba ang work even though there's a pandemic?
Right now, semi-lockdown. I think by next week, March 10 or something, uh, medyo mag-a-allow na sila ng certain establishments to open. I think yung mga salons namin mag-open na. I'm not sure about restaurants. I don't think so yet. Bumalik na rin sa schools ang mga kids namin right Oh. now. Although nakabakasyon kami, nakabakasyon ng mga Okay, kids right okay. now. Okay. Kasi parang spring break nila. Okay. So, kumusta naman po yung feeling as a mother na babalik na po yung mga anak niyo sa school? Was it hard? Sa akin actually, maganda pagka nasa school sila kasi ang hirap mag-balance kapag homeschooling tapos nagtatrabaho ka rin at the same time. So, in a way, it's good. Pero kasi sa amin, meron kami tinatawag na emergency daycare sa mga hindi kami first liners, pero essential workers. Okay. So, pwede sila mag-provide ng after-school daycare sa mga kids namin, if necessary. Do they wear mask din sa school? Oh, hindi naman ganun. Hindi naman, hindi naman. Although ina-advise nila na kung susunduin mo yung kids mo, Ay, mga parents. yung mga parents, na mag-mask. In the beginning, nag-wear sila ng mask yung mga teachers, pero right now, not in our school. Not in our school. Mataas ba yung cases dyan? Hindi naman. Bumaba na right now. I'm not sure kung, hindi ko na, the last na I look kasi, parang mga 2 weeks ago pa yun, I think mga 1,000 cases na lang kami, but I can't really say. Pero right now is medyo nasa New normal. lower end. Pero how was it last year po when the pandemic started po? How did Netherland approach the pandemic po? Yung experience nyo, paano po nangyari po? Naka-lockdown kami. Nag-lockdown din kami. Nag-close everything. People were asked to work from home. Lalo na nung mga March, April, May. Pero nung May, kahit yung mga polyclinics sa hospital namin, nag-close din at that time. Tapos nung bandang May, June, July, they asked us to come back, pero by shifts na kami. Some people can work from home, some people that needs to go to the lab will work at the lab. So, tapos unti-unti, right now, marami ng bumabalik sa trabaho. Okay. At least. Mataas rin pala yung no? Yung naging total cases nyo, 1.08 million. Malaki rin pala yung total. Pero yan, siyempre may gumaling na dyan. Yes, oo. Tsaka makikita rin namin, malalaman namin kasi every day meron kaming updates from our ICU. At saka yung mga number of beds that are available for other cases na instead of COVID cases. So nakikita namin na merong a little bit of, I can't really say na improvement, pero at least it's not getting worse. At least good naman. How about sa vaccine? Ano yung plano ng government niya sa vaccine? Medyo na-late ang Holland sa pagdi-distribute, I think, yun ang sabi ko, yung pag-distribute. Okay. Pero ang priority, they started already. Matagal na. Yung mga frontliners saka elderly, yun ang mga prioritize nila. Okay. That's good naman para Tapos later on, yung mga tinatawag na house arts or general practitioners, yung mga may clinics na mga doctors. Tapos I think ipa-prioritize na rin nila yung mga matataas ang BMI or yung mga more vulnerable people, for example, overweight or yung mga may pre-existing conditions. Pre-existing conditions, ganun. Ayun. So yun ang plan nila. Yan, maganda yan. So sa Amsterdam naman, ma'am. So bali, nung unang dating nyo po sa Amsterdam, medyo may idea na po ba kayo nun? Yung what is Amsterdam? Ano po yung nyo? Or talagang wala kayong alam nung sinabi na you're gonna go to Amsterdam po? Wala akong alam. Bigla akong nag-Google. So ano po yung una yung, siyempre usually pag kunyari titira tayo sa bagong bansa, ano po yung una yung, saka yung unang dinala ng husband nyo na tinur kayo or na parang ito yung sa Amsterdam, when you go to Amsterdam, you have to go here first, parang gano'n. Siyempre Kokenhof.
Kasi dumating ako rito Kokenhof. April, oo. April ako dumating, may King's Day, meron silang tinawag na King's Oh. Day or Queen's Day. At that time, Queen pa si Queen, yung mom ng king namin right now. Queen pa siya at that time. So, Queen's Okay. Day. Tapos, nagse-celebrate lang sila sa city City. center. Oo, city center. And then, so April, May, June, well, yeah, March, April, May, actually, that's spring season. So, tulips. So, ang una naming na-visit is Kokenhof, which is Kokenhof. tulip garden. Tulip Ano siya, garden. ano siya talaga, parang, yeah, talagang tourist spot siya talaga, pinupuntahan ng mga Oh. tao. Millions pumupunta every year. Million? Wow. Tapos millions din ang tulips. Wow. Kasi hectares talaga siya ng tulip Talagang fields. buong ano. Wow, ang ganda naman nun. Mm. Tapos iba-ibang kulay. Iba-ibang kulay ng tulips. Yes, Oh, actually nakakita okay. pa ako ng black. Black Oh, tulips? A little bit na Wow. parang super dark, para siya I think super dark purple. purple, Purple. pero from afar para siyang black. Ta's pag Okay. titignan mo siya, oh, para siyang black pero, So talagang sikat, lalo na siguro sa mga plantitas. Maganda yun. Sikat yun, uso sa kanila. Plantitas, oo, no? mhm, Nice at least. How about the food naman, ma'am? Yung, Mm. syempre, you have to try din ng local food ng Amsterdam. mm. Yeah, nag-try ako ng pagka-tourist ka, they want you to try and experience eating herring, yung herring. Parang it's, Tuyo? Herring pala yun. oh, I think it's the It's the same, same? herring. Oo, herring is Okay. herring, pero Tama. yung So, tama parang ako. oo, oo. Okay. Para sa fish fillet tapos it was, prepared, in salt solution tapos para you eat it raw, Mm. Okay. tapos ang meron pang proper way to eat it is diretso sa bibig. Patitinik. Minsan Yung fillet. Fillet yung yung fillet, oo, fish fillet na. Okay, part, okay. oo. Tapos sometimes, nilalagyan nila ng onions or, um, vinegar. So, Okay. na-try ko siya once pero hindi ko siya nagustuhan kasi parang may malansang aftertaste talaga for me. I think acquired taste siya. Para ba siyang yung, anong tawag doon, yung inaano sa suka? Niluluto sa suka. Parang Ah, kilawin. kilawin? Hindi naman po. Para din kilawin, oo. Pero kasi siguro Sarap sa ang kilawin kilawin, they ah. use a different, oo, they use a different kind of fish. O Tuna. ano ba? Oh. I see, okay. Tuna, Mm. hindi. Kilawin ba ang tuna? I don't know. Hindi ko malaman. Hindi, usually Hindi ko alam. kilawin yung mga... Sa mga nanonood, comment nyo na lang kung tama ako doon sa kilawin tuna or ano. So, siyempre yung husband niyo is Dutch. So, mahilig din ba siya sa Filipino food? Or hindi Na-try siya ba niya? kumakain? Siyempre, pinakain ka ng herring. Tama po yung herring? Haring, oo. Haring. So, Herring. ano naman po ang, sa kanya po ang sa Filipino food na pinatikim niya naman po sa kanya? Oh, mahilig siya ng chicken adobo tsaka kare-kare. Oh. Masarap Game naman talaga sila yan. Game naman, ang mga Dutch kasi dati nilang na-colonize ang Indonesia. Tas ang Indonesian food, ang Indonesian cuisine is almost the same as Filipino cuisine, lalo na yung sa southern part ng Philippines, 'di ba, kasi malapit tayo sa Indonesia. So, meron silang experience talaga with different kinds of spice. Soy Spice meaning hindi yung sauce, hot, yung o mga yung mga different ganon. sauces, gano'n. So, familiar sa kanila. Bagoong, mga ganun po. Bagoong po. Meron silang parang version ng shrimp paste, pero Oh. ibang lasa. Talaga, parang na-intrigue ako doon, ah. Ako mahilig ako sa bagoong, eh. Talaga? Ano siya, Oo, eh. hindi siya, wala siyang sweet aftertaste. Para siyang at saka napaka-ano niya, parang napakaliliit na shrimps. Tapos merong pungent aftertaste and smell, eh. Ganun ba talaga yung parang ano nila? Taste Pag buds. seafood parang ganun ba yung ano nila? Or certain seafoods lang yung sa kanila? Yung mga Na may Dutch or pungent? yung Oo, yung may yung mga mga Dutch. Indonesian, I don't know. Yung mga Yung Dutch mga hindi, Dutch. they just, hindi, usually talaga kung tutuusin, ang Dutch food is bland. Ano lang talaga sila, potatoes, meat, Oh, and vegetables. Gano'n lang talaga yung pagkain nila. So, yung mga okay. sinasabi ko ng mga foods, like for Na example, may yung exotic taste na exotic, is food. from Indonesian cuisine, na medyo na, Okay. para siyang fusion style na.
Pero ano talaga sa kanila, nasa, hindi naman yun nasa parang normal weekly dietary ano nila yan. Nasa Pero No. para menu sa nila, atin, I hindi. kanin, di don't ba? think so. Oo, Everyday, I don't think rice so. Oo. eh. Sila talagang either, Sa potatoes, atin, oo. Sa atin vegetables. may danggit, normal lang yung Mm-mm. danggit, alam mo yung mga ganyan, di ba? Normal Mm. lang bagoong. So, okay. So, medyo ano nga, Potatoes, no? Mm-mm. Talagang, bland yung ano nila. hmm. Mm-mm. Ano Paano ba? kunwari na-miss mo yung ano, local food, ganyan. Jollibee, speaking Oh, Jollibee. sponsor naman. May Jollibee po. Yeah, number one. May Jollibee po ba sa Netherlands? wala. Wala kaming Jollibee Ayan. dito. Magkakasama po tayo. Nagdudusal Wala po rin dyan sa tayo lahat. Japan. Oh my gosh. Talaga, Jollibee wala ano sa ba? Japan? Wala po. Wala. Kaya Jollibee ano ba yan? Wala sa Netherlands, wala sa Japan, wala sa Australia, di ba? Sabi wala sa Australia. Wala. Kaya Ano ba KFC naman yan? doon. Kaya KFC ang ano nila doon. Oh, ang KFC Guys, pa dito, favorite ko rin ang KFC sa atin. Ang problema rito, hindi sila nagbebenta. Oh, actually, recently lang. Naglalagay na sila ng gravy. oh, swerte naman. Sa amin wala rin. Wala Pero rin gravy before, dito wala. sa amin. Walang gravy Bibigyan, dito. bibigyan ka na ng Talaga. muffin. Ito, Hindi, yung ano. biscuit. Di ba? Meron po kayong Biscuit. biscuit. Sa... Wala rin ata eh. Ah, Ano lang siya, wala. para lang talaga siyang mashed potato na nakalagay sa maliit na container. Tapos Sa this amin time, wala meron na nga. siyang gravy. Oh. Ah. Sa amin At wala ring saka, mashed potato. mm, Coleslaw lang, tapos corn, tapos, yun. Wala yung brownies, tsaka yung chocolate mousse na sa Philippines na masarap. Di mm. ba? Dito wala po. Medyo iba ang taste buds ng mga Japanese. Nalulungkot na naman si Yuji. Nalulungkot na naman ako. Wala yung Jollibee. Mm. At So, saka rito yung KFC nila, sinaserve nila with fries. Yung Dutch fries. Dutch Yun yung malalaking fries. cut. Yun yung Ah, malalaking cut. When you say Dutch fries, Sarap. ano pong ibig sabihin? Parang, yeah, usually kasi malalaki talaga rin siyang cut. Pero kasi pag sinabi mong Dutch fries, wala naman siyang difference sa any regular French fries. Although, di ba, sometimes ayaw ang lang mga nila French sabihin na kasi, French fries kaya sinabi oo, nilang Dutch fries. kasi French. Maganda yun Pwede. ha. Magandang ano yun ha. Ah, Ngayon ko lang na ano yun. Dutch fries. Pero usually kasi dito ang fries nila, they use mayonnaise or bihira yung mayonnaise ketchup, hindi sila naglalagay. Meron silang specific fruit sauce tinatawag nila, which is mayonnaise din ang base niya. Or sometimes lalagyan nila ng satay sauce. Satay Wait, ano? sauce. Oo. Satay, eto. Peanut butter. Parang peanut butter sauce. Parang Peanut butter sauce. parang peanut butter sauce, oo. May different kinds of sauce 'yan. Pagka pumasyal kayo rito, nag-tour kayo rito, ta's mag-order kayo ng Dutch fries, tatanungin kayo kung anong gusto mong sauce. So either frites Pwedeng or lahat. fruit sauce. Puwede, ang tawag Orloch, ang tawag is war. Or War? Orloch means war, oo. So ibig sabihin mag-aaway-away siguro yung gera na different to. sauce. Oo. Oo, parang Ang So ang galing naman laman niya ng is naming. Ang galing naman ng marketing ng nakaisip nun, no? Yung mga... mhm. So yung war is ang laman niya is mayonnaise, satay sauce, satay, oo, yung peanut butter, um, onions, tas minsan nilalagyan ng curry sauce. Oh. So yan, nalagyan mo lang Parang silang gusto ko 4. nga matry, no? So, Parang nahahalata ko. masos ang mga ano, Dutch. Parang marami silang mga sauce, sa mga foods nila. Mhm. Kasi sabi niya parang I bland think yung so. mga ano nila. So, talaga may mga sauce sila, may mga side ano silang Sides. ginagamit. Siguro, yeah. In a way, oo. So, aside sa mga food na mga magtutour dyan, ano yung tatanong mo, Carlo? Sabi mo, ikaw magtatanong eh. Hindi ko na itatanong. Ikaw na magtatanong nun. Yung mga ano. Kasi, di ba, kilalang-kilala ang Amsterdam sa isang district, they call it. The red light district, sabi nga nila. Kasi, for them, for yung culture nila dyan, it's just another job for another person, di ba? So, ano yung, nung first time nyo nakita yun, ano yung experience nyo nun? It was actually very interesting for me. Kasi 'di ba meron nga tayong idea what it looks like. Pero kasi para lang siyang ang red light district kasi naka-incorporate, not necessarily incorporate, pero very close siya sa Chinatown, Mm. Oh. sa city center ng Amsterdam.
And what's also funny is dun sa between the Chinatown red light district, nandun yung church. Wow. Magkakadikit lang sila, Okay. oo. Maganda yung location ng Mm, Diversity tawag doon. Yun ang, mm. diversity. Nung first time akong pumunta doon, we didn't really purposely go to red light district. We needed to go to a Toko store, yung Asian store, para bumili ng mga Mm. Filipino goods. And then, doon na lang sinabi ng husband ko. Kasi napansin ko, sabi ko, bakit yung mga typical Dutch houses kasi, di ba, malalaki yung bintana, glass windows, ganyan. Mm. Tapos merong kurtina, nakasara o Mm. nakabukas. Pagbukas mo, may mga seats doon. Minsan, merong mga ladies, merong wala. Tapos, ang first ko na impression, sabi ko, nung sinabi na sa akin ng husband ko na this is the red light district, and then I was like, ping, oh, I know what it is. Ang first impression ko is, oh my gosh, they come in different sizes and shapes, if I may say so. At saka different, din siya, different nationalities. Okay. Oh. Di So, ba, yeah. license sila dyan, di ba? Yung mga workers na yan. They have, They're it's protected. legit. By law. They're protected. May tax din yun, may tsaka may mga talagang Legit. Liga, legit. They're legal. They really are protected then. Actually, I think right now ang plans ata nila is baka i-move nila yung red light district to a different place kasi yung mga residents kasi may marami ring mga nakatira doon. Medyo nababother na sila because of yung mga tourists na pumupunta doon. Population na highly. So marami po talaga marami nagpupunta. Nako-congest. As in, Marami madami. nagpupunta, oo. Okay. Wow. Hindi naman sila pwede mag-take ng pictures kasi bawal. What do you mean take picture? Usually, di ba when you're touring, bawal mag-picture doon eh. Hindi ka pwedeng mag-take ng pictures. Pero, so what they do is they just go there, hang out, they drink, lalo na yung mga young people. So parang nagiging parang noisy. Kaya po, ayun So yung mga locals, isa parang rin po nagre-request sila. naging problem po sa na news po sa Kyoto po, sa Osaka. Actually, main sa Kyoto po kasi yung maraming nga po, siguro before the pandemic, yung mga 2 to 3, yung mga maraming tuloy-tuloy yung pasok ng mga tourist po. So yung mga locals din, medyo na na sila. Kasi ang dami na masyado. Siyempre iba-ibang culture yan. Iba hindi alam anong culture ng Japanese, ano yung bawal or hindi. So, yung iba kasi parang ganun po, may residential area din around dun sa mga historical sites. So, yung iba medyo nagre-regla. Siyempre matatanda na po yung iba. So, parang masyado na daw crowded, tas iba-iba yung Tsaka iba hindi mind nila. you, ang Japan malinis sa paligid yan. Yung mga ibang turista, hindi na naiiwasan yung may mga bad habits sila na tapon dito, tapon dyan. Siyempre, nakakaano rin yan. Nakaka-disrespect rin yan sa place. So, yun yung tsaka siguro, yun ang hirap sa mga ganon nga po. Pagka ganon. Diyan ba, malinis ba ang mga Dutch? Yung mga Sa city. Relatively. In general. In general, oo. Kasi nakapunta na rin ako sa France, sa Paris. Medyo mas malinis dito. Iba nga po yung sinasabi nila sa Paris eh. May nakita nga akong video eh. So, tinitignan niya yung Eiffel Tower. Ay, hindi. Tinitignan niya yung basurahan. Ang lalaki ng daga. Basurahan, tapos may, kakagulo yung mga daga. Oh. Tapos nung pinan niya yung camera niya, gano'n, na doon yung Eiffel Tower sa gilid. Yeah, oo. So, parang sabi, inisip mo na dapat romantic, malinis, di ba? Well, pero marami nga nagsasabi, medyo madumi nga daw, tsaka medyo, ayun na, ewan ko, based sa mga na yun, naririnig ko lang. Yeah, pero relatively malinis naman dito. Clean community. That's nice. Tsaka rito, meron kaming way of disposing garbage. Talagang they separate. They separate the garbage. Yung mga recyclables at saka yung glass. Nila? Let's say sa home. Kasi sa Japan noon, may color coding yung garbage bag mo. Depende sa city. Kunwari, pink is nabubulok. Blue is mga recyclables. And then green is yung mga
Plastics. plastics, mga Mm. pet bottles, ganyan. Diyan sa Netherlands, paano? Ano yung Di- system nila? Depende sa city. So Mm-mm. kami dito sa Amsterdam, sa household, basta kailangan separate mo yung glass from plastics, yung Mm. hard plastics, Mm. and then yung ano na, the rest afval tawag nila. So yung the rest of the garbage. Oh, so Um, papers, paper, cardboards, glass. biodegradables, Yung tissue. paper separate din pala, sorry. Separate din ng paper. Okay. Mm. Okay. Tapos, Oh. usually yung garbage is pinipick up siya once a week. Tapos yung mga Once a week malalaking, lang? kasi meron kaming ano, oo, meron kaming May bin sa may labas. bin sa labas, oo. Tapos Okay, Mm. okay. they picked it up regularly, pero meron pumupunta rin ng malaking truck once a week for those bigger trash na you have na hindi kakasya sa mga containers dito. Okay, okay. May Ayan. ano yun, paano yung mga bag nun? How do you know kung plastic siya and glass and papers? Certain day. Or Siguro. sa Japan kasi days eh. Mm. By day, ba Monday, yung nabubulok lang, Tuesday, yung ganun lang No, ilalabas hindi. mo. Dito talagang container siya. Talagang may container siya for glass lang talaga. Tapos they pick it up on a special Okay, day. okay, okay. May container na for papers lang. They pick them up at a special day. A certain Okay. day. Oo, ganun. Okay, okay. Organized Tapos may naman. recyclable din. For clothes, meron din kaming parang, merong malaking bin to also send out Mm. old clothes na pwedeng Mm. gamitin. Amsterdam po ba is more on parang what do you call this? More on nature side or more on parang city talaga or ano, talagang big city ba ang parang atmosphere? Parang paano po ba ang pag ipipicture niyo po ang ano, ang Amsterdam? Pagka nasa city center, pagka mas malapit ka sa city center, yung mga typical Dutch houses, yun na makikita mo, yung mga nagtataasan na mga Dutch houses na malalaki yung mga windows, pero mahahaba yung mga buildings. Tapos as you go on the outskirts, ano na siya, puro mga parks, may mga residential areas. Tapos marami din kaming mga, like that, mga canals. So yan sa city center siya, this one. Yan. At marami kaming bikes. Mas maraming bikes sa isang household kaysa sa mga kids. Ayun yung Sa mga malalaking tao. bintana. And Frank, sino ulit si Anne Frank? Yun yung nagtago, di ba? Yun Oo, yung yung girl, na Oo. nagtago Na sa that's World War II? Tama ba? during the World War II. During the World War II. So yun yung Anne Frank House, isa rin siyang place na pinupuntahan ng mga tao. Parang tourist spot din siya yung Anne Frank House. Okay. Meron po kayong nakwento kanina. Ewan ko kung Yeah. live ba tayo or bago tayo mag-live. Yung, di ba pinakita niyo po? Wait. Yan is saan po ba yan, ma? That is the Amsterdam Royal Palace. Oh. Ayan po yung Queen's Day na sinasabi. Diyan sila Oo. Diyan po nagsiselebrate. Actually, ang celebration ng Queen's Day everywhere. Pero dyan kasi, I think sa Amsterdam Royal Palace, that's where they receive yung mga dignitaries, ganyan. Tsaka yung may church yan next to it. Actually, makita mo on the right side, a little bit yung church on the right side. Dun yung coronation ng king. Yeah, so there, yung church dyan on the right side. Yung may yellow, This one. So, Okay. So this is a very typical, ito ang tinatawag na Dam Square. Dam Square. Parang stigma si Dam Square. This video. That's inside the Amsterdam Palace. Wow. Uy, meron silang projector? May projector sila. Projector? Ayan, no? May projector sila, oh. Oh, yeah. Oh, I guess, yeah. Bilis ng mata ko, sorry. It's my job kasi. Okay. Sa entertainment business, so mga ganyan nakikita ko kagad. So probably they put a show there. They project something on the floor or something, no? Maybe. Tapos pagka mag-visit ka dyan, merong mga audio tours. Meron din silang audio tours for kids. Tapos they give you a history of that palace. Kasi in the beginning, ano pala siya, City Hall. Wow. Yung time ni King Louis. Paano audio actually, tour? Parang
headset lang or Headset meron lang lang? tapos you follow, oo, yung mga sabihin nila sa'yo, "Go to this Okay. room," tapos they will tell you a little bit of a story kung ano yung So, depende pa po yun sa language, sa kung language yung kunyari, Japanese po yung oo, ibibigay sa oo, inyo they na. come in different they come in different merong choices ka. Nice. Tapos kung Wow. hindi kung wala silang ma-offer na language na you prefer, then English. Okay. Okay, okay. Mm. This is Kokenhof. Yan yung tulips, sabi niyo Oo, kanina. oo. Wow. Yan, no? Napakaliit lang yan. Oh my God, yung portion na yan, it does not even represent what Kokenhof is all about. Oo. Wow. Ito, ang ganda ng park, oh. Ito mo, oh. Oh, Classic. no, that's the castle. Oo. That's a castle. Laki, Oo. oh. Yes. Diba? Isipin mo nandito ka, oh. Nandito ka. Kita niyo yung mouse ko. Nandito ka. Tapos may nakalimutan ka dito. Malayo yun. Tawagin mo yung servant mo siguro. May kukunin servant mo ka ba? naman kung diyan ka nakatira. Meron ka siguro servant na uutusan. Pero kung Yung ikaw ang charger, nakatira, yung charger ko nakalimutan ko doon sa kabilang ano. tsaka Marami siguro kami, naman, kung charger yung nakalimutan mo, tsaka diyan ka nakatira, may charger ka rin dyan sa kwarto mo. oo nga naman. Pero I'm naintindihan sure ko sinasabi ma-afford. mo. Naintindihan ko sinasabi mo. Ayun. Yeah, marami kami mga castles na ganyan. Maraming castles na ganyan dito. So, Okay. Sino may hari nun lahat? The royal family? Hindi. Or iba? Meron ding mga I think mga private citizens. wow. Like for example, that castle, I think yung like that This the Har one. Castle talagang meron siyang May-ari talaga meron niya. talaga may-ari. So, naiwan niya talaga yung charger niya doon sa kabila. Oo, no? Yung kanina, yung merong kanal sa sinasabi, ewan ko kung off-air natin na pag-usapan na it is required na mag-aral mag-swimming ang mga Dutch. Tama po ba yun? Yes, well, required in a sense na if you're a parent, gusto mong mag-aral ng swimming ang mga anak mo, you'd want them to learn how to swim. Kasi maraming tubig ang Amsterdam. Tapos considering na we are lowland, kasi kaya siya tinawag na Netherlands, kasi it's lowland, it's below sea level. Oh, yung pala ibig sabihin, no? The lowlands here is Luxembourg, Belgium, and Netherlands. So pag sinabi mong the lowlands, silang tatlong countries yon. So below sea level kami. So marami kaming dikes, lalo na kasi malapit kami sa water. So ang pagkaintindi ko sa husband ko is even back in those days, provide ang swimming lessons sa school, sa part of the curriculum. Pero nowadays, hindi na, sarili mo nang bayad. Pero of course, they make it affordable. So, sino ba namang parent na hindi gustong mag-aral, mag-swimming yung anak nila? Lalo na ang daming mga nagbibisikleta, or nagda-drive. Tapos, yung mga canals, pag nakita niyo yung picture, canal lang, walang fence. So, pwede kang Oo nga diretso. eh. Ayun, no? Magkamaling kabig ka lang dyan. Sobrang ka lang na inom. Lunod Yeah. ka dyan. Isa pang typical, go sige ahead. po. Sige, ma'am. Isa pang typical is yung mga Dutch houses. So yung mga boats na yan, yung mga iba dyan, mga houses talaga yan. So officially dyan sila nakatira. Oo nga Tapos hindi daw. kotse, talagang bangka or boat ang gamit nila for going around the city. Usually they just stay put. Unless talagang lilipat na sila ng bahay, they mag-drive sila mag-sail sila. Pero usually So, these stay put yung okay. mga boat houses. So walang yun, wala silang permanent. Ang permanent address nila is the boathouse itself. And then, Yung boat house itself, And then they naka-register yan for sure. Tapos yung parking nila, they're free to park anywhere within a certain vicinity, parang gano'n. Parking ng which one? Yung mga cars? No, the boathouses. Oh, the boat, yeah. Okay. Parang van life pala, pero boat din. Pero boat, Yeah. How about sige, ano yan, Carla? Palagi nga nasa waterbed. Oo, yun nga lang siguro. Oo. Hindi pa Diba? ako nakaka-visit ng mga houseboats na ganyan, pero baka malula ako kasi Oo nga. Pag may dumaan, di ba? Tutulog ka na, may dadaan. Ganun ka lang agad.
Yung kanina po, yung mga bikes, is it like a talagang means of transportation dyan sa Netherlands is Amsterdam is biking po? Oo, it's a very popular means of transportation. Meron pa rin mga trams, may mga buses. Pero yeah, Ayun, no? mas madali kasi dahil meron kaming mga bike lanes dito eh. Parang Japan lang, no? Sa Japan po, bike din po. Kahit Talaga, nakasuit. okay. Kasi yung first time ko dumating dito, nakasuit, nagbabike lang siya, papasok. So, sige, lalaki yan, siguro, well, normal yan. Pag nakakita ka po ng babaeng nakasuit, naka-high heels, tas nagbabike din. Wow, medyo magugulat ka na nun, naka-high heels pa yun. Mhm. Talagang wala lang sa kanila yung, I mean, normal, ito yung pinaka best way of, going from point Tsaka, A to point B. So, hindi yan porket nakasuto or ah, is normal sa kanila. Mm. walang ano yan. Tsaka ito yung nakakaano dyan. Ito from first-hand experience. Nag-park ako ng bike. Kaya mo kagad mahanap bike mo dyan. Kahit ganyang karami yan. Ganon. Ay, for some reason, kahit sa Japan, i-park ko yung bike ko, tapos ganyan, yung mga parking lot sa may train station, ganyan yung mga parking, Mhm. park mo yung bike mo Mhm. ganyan. Pagbalik mo after work, dire-diretso ka lang, hanap ka lang ng konti, yun yung bike ko. Pero Hindi, pare-pareho na naman pero, yung itsura. Mm. yung May way mahirap of yung you parang, naman to identify. Yung mga Oh, iba minsan may mga basket sa harap may or naglalagay sila ng mga ribbon, may flowers o sticker, ribbon, ganyan. ganun. May mga bike parkings din na may numbers. So alam ko Yung ano yung parang, number mo. parang, parang parking garage ng mga kotse. Parking garage, meron Mm. din. Mm. Yun, So ang yeah, dami for pa, oh. Ang example, dami pa, oh. sa city center yan, malapit sa station. so, tas magte-train sila to go to their work or to go somewhere else, parang ganun po. Ano Yes. tawag dito? Doon sa red na yan. I think mga tour siya eh, parang yung cruise boat, yung Pang mga tourist lang siya. cruises for tourists. Okay, hindi siya pang ano, parang boat na taxi or Transport. parang boat na bus, hindi siya Meron gano'n. din kami, pero hindi diyan. Nasa kabilang side ng Okay, river nila, okay. na for free. Kasi, for For free. example, for free. Kasi, ang Amsterdam, di kasama ang ang Amstel River. Kaya nga tinawag na Amsterdam kasi nasa Amstel River. May part ang Amsterdam na Amsterdam North, which is separated. Yung mga residents doon is separated via that river, yung Amstel River. So, paano pupunta ngayon sa trabaho kung halimbawa nagtatrabaho sila sa mainland, not mainland, but city center or main Amsterdam. So, paano sila mag-cross? They have to cross through those boats. Tapos for free. So, kailangang Magbayad. magbayad. Parang ano, parang yung Mandaluyong tsaka Makati, di ba naka-gitna yung Pasig River doon. So may Mhm. ferry. May ferry lang just to bring you across. Libre din. Alam ko may bayad. May bayad? Oh, okay. Dito kasi parang sabihin nila, hindi nila fault na May merong ganun. Amstel River, oo. So, dapat they Ah, provide us a way, a Oo, means to get kasi to the other it side. should be the city's planning system to have easy way to get across naman talaga. Mhm, mm. Kasi kayo nag-dictate na, dito yung working area ng city, so dito ang residential. O kung kayo nag-dictate niyan, kayo rin gagawa ng paraan na paano kami tatawid ng maayos. Mhm. Diba? So, yun. nakakatuwa naman, maraming mga Meron po kayong tradition or culture na experience po na dyan lang sa Amsterdam? Sinterklaas. Sinterklaas. Si Santa Claus, oo. Dito, Oh, naniniwala ang mga tao kay Sinterklaas or yung Santa Claus up to a certain age. oh. So, December 5, nagse-celebrate sila ng Sinterklaas or doon sila nagbibigay ng gift sa mga kids nila. Okay. Ang culture dito is, pagdating ng November, nakalimutan ko na kung anong time specifically in November. So, sasabihin nila na si Sinterklaas dumating from Spain to Holland.
And then on his birthday, which is December 5, he's gonna give out gifts to kids. And because televised talaga siya, even before pre-corona time, televised talaga yung pagdating nila. Mag-hire sila ng actors, mag-hire sila ng mga helpers, tapos ite-televise talaga nila sa national TV. And that's one of the National reason event why, talaga. national event talaga siya. So that's Wow. part of the reason why maniniwala talaga ang mga bata sa Sinterklaas. Oh. Tapos darating siya ng, meron siya, nakalimutan ko na sometime in November 5 or later, ayan na, meron ng announcement. Darating siya ng ganitong araw, darating siya via his boat with his helpers. Wow. Tapos, between that day of his arrival until December 5, ayan na, medyo Christmassy na yung atmosphere dito sa Amsterdam. Every Okay. now and then, pwede ka nang iwan ng sapatos with maybe carrots para sa kanyang horse, pag Rudolph yung the story nila, Red-Nosed Reindeer. parang wala silang reindeer pero meron siyang Sa horse horse. sa kanila. Si Amerigo, ang pangalan Amerigo. Amerigo. Tapos so yung mga kids dito, like for example my kids, depende sa parents kung gusto nila every night pero in our case ginagawa namin every weekend na lang kasi syempre 4 weeks din ata yon. So magdi-leave sila ng shoe, tapos lalagyan nila ng carrot para kakainin ni Amerigo, tapos merong little toy na the next day, the next Parang morning meron. iiwan. Tapos, yung December 5, yun na yung pinaka-main event. Ang ginagawa namin dito, practice namin dito sa bahay is, bibilan namin sila ng mga gifts nila na they ask. Usually, tinatanong mo yung kids kung ano yung gusto mong toy from Tas Sinterklaas. susulat nila tapos papadala nila. Papadala nila kunwari. Tapos, halimbawa, sa mga shopping centers, may mga Sinterklaas. Nang pupuntahan nila, sabihin nila, tanggap mo ba yung sulat ko? Ganyan. Magpapartake din, mag-act din yung Sinterklaas na nandoon. Tapos meron kaming pinaprepare usually na one big sack with different toys. Hindi lang isa, usually marami kang nilalagay doon. Tapos, ang practice namin rito sa bahay is, ina-ask namin yung kapitbahay namin na sila yung kumatok, kunwari sila yung helper ni Sinterklaas. So, after dinner, sinasabi namin, between 6:30, 6:40, katok kayo, lalabas sila kaagad to get yung sack of toys. Naiiwan sa pintuan. Naiiwan sa pintuan namin, Tapos in Ayun, return, kayo naman yung pupunta sa susunod. Kayo rin kakatok, parang ganon. Parang gano'n, Pero hindi kasi yung kapitbahay namin sila yung mga ano na sila lolo, lola na. So yung mga grandkids nila nasa ibang city. Pero usually gano'n yung Pero nakakatuwa, no? Para yung spirit ng gift giving, tsaka yung holiday. Kumbaga, everyone is participating, di ba? Tsaka nagiging bata, kahit matanda na, di ba? Nakakatuwa. And they make a big deal out of it kasi minsan sa schools, may mga other religions, hindi sila naniniwala, right? Tapos, pag kayo mga kids nila nag-uusap, sabihin nila, Sinterklaas is not real. Minsan, lalapit na yung parents sa teacher, pakisabi mo sa family ng ganito na they can't say that he's not real kasi this is our practice. They have to respect it. Just keep quiet. Don't say that it's not real. Kasi after a while, marirealize din naman nila na hindi totoo. But they really want to keep that tradition alive as much as possible. Nakakatuwa naman talaga yung buong cities. Tsaka ang galing nung paggagawa kasi nga, December 5, parang yun na yung point of transition nila to Christmas season, di ba? Parang December yung arrival 5 yung niya. gift giving. Gift giving. December 5 is gift giving. Wala nang December 25. Usually December 25 is just Christmas dinner with families. Hindi pa nga sila masyadong nagbibigay ng mga gifts. Lately parang na lang get yun. together lang. Kasi syempre kayo po as a Filipina po, may tradition tayo sa Pilipinas. Do you also practice that tradition na we try to incorporate. 25? We try to incorporate it. Pero dito ang Christmas nila is 25 and 26. I don't know why. 25 and 26. They celebrate Christmas parang I think sa ibang countries merong Boxing Day, di ba? Sinasabi nila na 26. So kami is 25, 26. So ang ginagawa na lang rito, usually ang practice is sa 25, mag-Christmas dinner ka sa one side of the family and then 26 sa kabilang side naman. Kami ganon dito. Normal sa amin yun. Kasi malaki yung family nyo.
Hindi yun dahil traditional. Well, true. Kasi sa iba, isang gabi lang, nandun na lahat. Well, sa amin, naging practice nga namin yun. Christmas Eve, 24, Mhm. with this side of the family, and then the 25, ano na, the other side of the family naman. So, ang mahirap lang dun, pag lasing ka nung 24, yung 25, yung energy level mo iba na eh. Siyempre, lalo pag Mm. tumatanda ka na. Mhm. Parang dating ko doon, minsan may hangover pa, chumichiko ka pa, may umialak ka pa. Pero yun ang Kaya dapat pinakamasaya moderation. na ano no. Masaya na event talaga yung Christmas na siyempre Mm. for the kids nga, 'di ba? Nasa-celebrate yung ganyan. Mhm. Nakakatuwa naman. Tapos Halloween yung meron din. Sige pa, ma'am. wala masyadong Halloween. Dito rin wala eh. Hindi nila sineselebrate yun. Ang saya, yung spirit ng Christmas, ang aga. Yun ang wala dito sa Japan. Oo nga eh. Wala ba? Okay. Parang Pero hindi do you naman. Comment still... from Pao. Kasi sa Pilipinas, pagpatak ng burr, Oo. Ano di ko pa ba? nga, Meron ako nakita no January. May nakita na akong post sa Facebook si Jose Marichan. 10 months na lang. Oh, nag-countdown agad. Nakakatuwa 10 naman. months na lang. Grabe. Sabi ko, well, parang yun naman talaga ang nililook forward natin. Parang sabi mo nga, pag nag-burr months na, yun na yung parang time na parang makalimutan lahat ng mga di ba? Problema, nag-enjoy na yung mga tao. Tsaka at Mm. least, nagiging maganda yung vibes ng mga Pilipino, yung mga tao. Mm. Di At ba? saka iba talaga yung atmosphere pag Christmas, di ba? Oo. Iba Yes. talaga, oo. Have you tried to spend Christmas sa Philippines with your family? Yes. 2018, kasama pa yung sister-in-law ko and her family. Oh. Mm. Mm. So, Kamusta kumusta naman po naman yung yun experience? for your husband and your children? Nag-enjoy sila. Super. Actually, yung husband ko, second time na niya yun. Okay. Pero ang first visit namin is November, mga 10 days lang ata kami or something kasi wedding ang inatenan namin. Okay. Tapos nung nabanggit namin kasi sabi ko sa husband ko, I really wanted to spend Christmas because I haven't for 20 years, hindi pa ako nagka-Christmas ulit sa Philippines. So sabi ko, pasyal tayo ng Christmas. Narinig ng sister-in-law ko. Sabi niya, pwede ba kaming sumama? Sabi ko, oh, Which is sure. Dutch yung She's sister. Dutch. Okay. Dalawa lang sila ng husband ko magkapatid. Okay. Tapos, so, sumama sila. Kasama niya yung husband niya, tsaka dalawa nilang anak na isang 17-year-old tsaka isang 12-year-old. Tapos, nagustuhan nila sa Philippines. Nagustuhan din nila yung food. Yun yung Puto mino-worry ko na bongbong. they tried. I think they tried. At saka yung, they tried the puto bongbong. At saka usually, Bika. yung at saka just regular Filipino food, yung normal Filipino food sa atin like kare-kare, anything they tried. Jollibee. Kahit Jollibee, they even tried. They even tried Wow. Jollibee. Talagang Sana kinapot all. namin sa Jollibee. Oo. They enjoyed it. They liked it a lot. Tsaka yung mga beaches natin kasi pumunta kami sa Cebu area. Ayan pala. So speaking of beach, katulad niyan, ano yung, how long is the hot season dyan? Or how does it, ano yung temperature talaga na umaabot kung summer? Hindi ko alam sa Fahrenheit pero in Celsius. Celsius kami, Celsius. Celsius ba? Okay. So ang Yes, Fahrenheit sa yes. US lagi. Okay. Ang Celsius, usually ang summer dito is umaabot ng, pag maswerte ka, 25, 28. Lamig. Malamig pa. Siyempre. Summer ba Summer yun? yun naman. Oo, summer, 25, 28. Yun Minsan, yung hottest na aabot yun. ng Yun yung 30. Oo, minsan aabot ng 30. Malamig pa din. Presko. Oo. Kasi 40s dito sa Japan, 40. Ganyan. 36, 38. Summer, yun talaga yung peak ng summer season. May times na umabot kami ng 40 pero super siya, Freak weather outlier, phenomenon. Parang gano'n, oo. Pero usually yan, 25, 28. Ang typical na summer temperature rito is 21, 22. 21, 22, 23, gano'n. Jacket season pa rin yun.
Parang ang hirap mag-beach siguro. May mga beach naman dyan. Kumbaga, or Oo, malamig lang ang tubig, pero yun nga eh. Kasi parang, kaya siguro yung nag-enjoy malamig sila talaga. na nag-beach kayo sa Cebu. Na-enjoy talaga ng mga, si Sir, yung Oo. Super. family niya. Kasi, kumbaga, di Yeah. ba, masarap yung temperature ng tubig. Mm. Tsaka yung pag ginano mo yung sarili mo sa araw, talagang ramdam na ramdam mo yung init nun. Talagang Sa tubig nagustuhan na nila. yun. Super. Lalo na yung mga pagkain sa speaking of food, mango juice, nasa beach ka, ikakain ka lang ng kung ano. Ayan. Okay. Speaking of food, mango juice, yung ganyan, mga beaches. Meron kayong ano, diba? Also from work. You have another, what do you call this? Adventure on online, ano, diba? Meron po kayong vlog. And Ah, now, just recently released a podcast rin, di ba? oo nga. Doon naman tayo sa ano. Ano po yung mga vlog style at ano, how did you start? Oh, my vlogging on my channel, yung Pinay Yeah, Mom's your Vlogs. channel. Oh, okay. Ano siya, by accident actually yung channel ko. So right now I'm doing it as a hobby. Kasi nag-start yung channel ko as a parang private channel. Kasi parang it's our means to keep in touch with family and friends. Tapos para talaga siya naging parang diary lang, parang vlogging diary in the Okay. beginning. Tapos meron akong isang video na ah, na-invite ko yung sister-in-law ko and yung father-in-law ko na kumain for my birthday ng Filipino food for the first time. Tapos So, yung video reaction na yun, video. Parang hindi reaction siya video. reaction video, para talagang just regular daily thing na I just Okay. video, parang video ko lang actually. Ina-address pa nga nila sa video yung sister ko eh, kasi it was meant as a family, it's a family film. Pero I didn't realize hindi ko kasi alam paano gamitin ng YouTube at that time. Lahat public, alam mo yun, yung hindi siya unlisted or whatever. Post ka lang So, ng post. post lang ako ng post Ah. kasi usually mga views ko 10, 15, ganun lang. So, okay lang, ganyan. Tapos bigla na lang nagwa 1,000 views, 3,000 views, 5,000 views, ganun. So, long story short, naging viral siya. Tapos, nung nag-viral yung video na yun, sabi ko, okay, sabi ng mga friends ko, why don't you just make it into a channel? So, doon nag-start yung Pinay Mom's Vlogs. Galing, no? Usually, So, yan ha. Guys, sa mga nanonood at sa nakikinig, I will post the link dito sa sa Oy, salamat. chat namin. Yes. Ayan, So, Yuji, may puntahan question niyo po ka? yung ano niya. Puntahan niyo po yung channel po niya. And syempre, subscribe na rin po kayo sa channel po niya. Ayan. Thank you. So, ngayon, parang nagiging everyday nyo na po yan. Everyday nyo na pong ginagawa. Or talagang hobby na lang pag may spare time na lang po. Hobby, pero I usually post once a week. Nakakatawa naman yan, no? Parang coming out from... Kasi mga kids ko, inisip ko, sabi niya, gawan ko daw sila. Siyempre, nanonood din sila, gawan ko daw sila. I want daddy, I want to vlog, I want to ano. Okay, Diba? sige. Yeah, oo. Kasi syempre hindi madali eh. Hindi madaling gumawa. Lalo na po siguro kayo rin po nag-e-edit, kayo po gumagawa lahat. So, madali lang mag-shoot pero mahirap siyang gawing consistently. Yan ang pinaka-problem ng mga creators eh. Diba? You have to think of ideas, you have to do everything, you have to edit mo pa yan, gagawin mo lahat yan. It will consume so much time po. Talaga. So in my case, usually ginagawa ko siya in batches. So may game So, plan kayo. oo. Kasi otherwise, may mga times na I won't have any time at all. Tapos ako pa yung Overwhelming, no? nag-e-edit. Overwhelming talaga eh. Tapos may mga kids pa kayo, may Yes, mas dami din tapos buti may na lang, work. thankfully, game din sila pagka kailangan ko ng a little idea Nakita na ko nga kasama yung sila. husband niyo pa nagjo-join kayo eh. Nakakatuwa nga eh. So, Gusto ko yung isa nga, yung may pinadala yung embassy yata na parang actually, package. ongoing right now, yung Fiesta Filipinas. So, they reached out to me, yung Philippine Embassy here in The Hague. Tapos, they wanted to introduce yung online project nila
Fiesta Filipinas where they feature different fiestas sa Philippines online. Para hopefully, pagka medyo open na yung borders natin, pwede na mag-fly yung mga tao, they have idea what to expect Mm. pag bibisita ng Philippines. Mm. So, part din siya ng Department of Tourism. So, ina-expect Mm. namin, meron kaming 6 boxes na darating sa bahay. Wow. Dumating na yung number 1. So, hindi ko pa alam kailan Yun darating yun yung pang-lima. parol no? Nakita ko yung Mm-mm. parol. Mm-mm. Kundi yung parol, gagawa ka ng sarili mo na parol. Binigyan Nakakatuwa. kami ng kit. Oh. Sabi ko, gusto ko yun kasi naghahanap ako dito sa Japan. Wala namang mabilan na Mhm. na parol. Ayan. Naisip Ito ko, yung bili ano. nila akong bamboo eh. Tapos pagduduktok ko Oh, yun pwede na rin, lang. di ba? Oo. Mm. Pero anong pandikit? Kung bamboo, ano ba ginagamit mo Hindi, well, before? glue. Usually, di ba gagawin mo siya ng ganon, dalawang star, then you have to get a peg. Peg ba Yeah, tawag doon? Para oo, peg, to put in the middle, para maging tumayo siyang ganyan. So, medyo maano siya. So, Tapos bamboo Japanese plus that. paper pa, di ba? Pang ano, Sa Pilipinas, di ba ginagamit nila papel papel de hapon. hapon? So, Oo, dito maraming papel de hapon dito. Para lahat ng papel sana dito all. hapon eh. So, madali lang kung ng papel de hapon dito. Hindi, joke. Mm-mm. Ayan. So, Ayun. ito yung YouTube page ni Pinay Mom Vlogs. So, subscribe Salamat. kayo. Yan, puntahan niyo po yan. Maraming mga... Lapit na mag 10,000 subscribers, oh. Ayan. Good job. Galing. Salamat. Yeah. Nakakagit. Oh. So Meron po yung kayo... first, Ayan. Sige, sorry, go go ahead. po. Sige po. Okay lang No, po. I was gonna say na yung first video doon, yun yung nag-viral. Yung nakalagay Oh, in-laws. this one. This one. First Pinoy dinner. Yan. Yeah. So magmula nung tumataas yung views niyan, natakot na rin yung sister-in-law ko. Sabi niya, ayaw na naming mag-film. Kasi actually, naano sila, Na-feature. it was really funny. So nung nasa Philippines kami, kasi ano rin kami, parang nag-celebrate din kami ng wedding anniversary ng husband ko. That was also part of the reason why sumama din sila. Tapos, merong isang venue na recognize yung sister-in-law ko. Kasi napanood nila yung video ko. So, no in the beginning, sabi niya, bakit parang nare-recognize din niya yung mga kids ko? Tapos, they put 2 and 2 together. Sabi nila, ikaw ba yung Pinay Mom's Vlogs? So, yung sister-in-law ko, medyo natakot na, strangers know me. Sabi niya gano'n. So, parang privacy, they wanted not to be filmed anymore at that time. So, that's respectable naman. Kasi nga, ibang klaseng lifestyle talaga yan. Yes. You'll be in a public eye talaga. Ibang ano na yan. Some are comfortable, some will not be. So, ano naman. Exactly. Pero tuloy niyo lang po yan, no? Para marami Oo, pong more power. Yes. Hopefully, ma-reach nyo po yung... Meron po ba kayong certain goal sa YouTube channel nyo? Ano po ba Actually, ang wala. goal nyo? It's just really a hobby. Maganda yun. Kasi like namo-monetize nyo na yung page, diba? Yes, I monetize pero lahat ng mga monetization ko is I give it to charity institutions sa Philippines. Wow! Sana all. Sana kami rin. Yeah. Kasi Nakakatuwa naman. kailangan na ng wallet ko ng charity. Okay. Yeah. So, ano pong charity naman yung tinutulungan niyo, ma'am? Meron kong specific na... Operation Smile Philippines. Oh, okay. Ano po yung Operation Yung Smile? for cleft lip, cleft palate. Galing. Nakakatuwa. Talagang gusto ko talaga na tumulong sa yung mga kids. I like kids. I love kids. So, tapos, so yun, usually sila yung sinasendan ko ng aking YouTube money. Wow. Admirable. Kasi I already earn a living. Nag-work na naman din kasi ako, so I have my own. So ito, hobby lang naman din siya. So on top of, syempre, yung mga tinutulungan sa Philippines, ganyan. So ito is really just for fun. So, meron din kami isang friend, naging guest from New Jersey, di ba? Isa rin siya, nagtatrabaho siya doon, tapos aside, kumikita rin siya. Kumbaga okay siya, happy siya doon sa mga inano niya. Then,
talagang ano siya, gumagawa na siya ng mga charitable work, marami siya tinutulungan. So, kumbaga, nakakatuwa yung mga tao na mga gano'n. Nakakatulad Oo. niyo po na Mhm. siyempre nagbibigay po sa atin mga less fortunate or mga nangangailangan po. So, good job po, ma'am. Yes. Salamat. Round of applause. Thank you. We need more of you in the world. Yes, tama. Kasi nga Oh. Marami na. pa. Mm. Lalo na ngayon Balang masyadong... araw rin, pag umabutin kami sa mga ganyang klaseng Yes, oo. activities. Wow. Who knows with the Threesome Mm. podcast oo, sa Lalagyan ko YouTube. na ng laman yung wallet mo para ano. Oo. Sige mo. Joke. Ma'am, aside, ilang years na po kayo? 2010, so 10, 11 years na po kayo sa Netherlands. Mhm. During those times, meron po ba kayong mga unforgettable experiences or moments during your stay dyan po? Yung first snow ko nung 2010. Opo. Nag-snow last year, pero ang iba kasi yung feeling ng first snow experience, eh. I don't know kung nagsi-snow sa Di ba ma'am Japan, right? nag-States, nasa Amerika po kayo, hindi kayo Hindi nag nakapag-experience ng snow? hindi nagsi-snow sa California. Oo Oh, nga ano yun pala, eh. oo nga pala. California. Sunny California sabi nila. So, Okay. oo. Pero Yun, matagal so din po kayo nag-stay sa States. almost 10 years. Pero hindi kayo nagpunta sa mga parang snow ski resorts or like that. Hindi. Merong isang place doon called Julian. So, parang a little bit west-north ng San Diego, between San Diego and LA. Pero yung snow naman kasi nila doon, para lang ding, Artificial. hindi, I mean real. Kasi ano siya, Hindi kasi, hindi siya artificial, it's real. kasi meron kasing part din dito po sa Japan na hindi na rin po ganun nagsusnow. Pero may ski resort. So they have artificial snow. Para lang magkaroon ng may mag-ski. Oh, So I yun, see. kaya yun ang sabi ko, kala ko ganun. Oh, no, hindi. Ah. Doon, during January, nagsusnow daw doon. So, pagka narinig namin na, medyo nag-snow sa Julian, punta kami para na maka-experience ng snow. Pero ang nipis, parang it's nothing compared to yung talagang Ganun yung area snowstorm. namin. Oh, Yung okay. inches talaga, yung talagang Yeah, lulubog-lupa ako. ganyan. Mm. Sa area namin sa Japan noon, ganun lang rin. That's, ano nga yun, usually, di ba, every other year, huge. Ganun Bihirang-bihira. ganun yung Pero schedule niya. ang tagal na, as in dito, matagal na pong, sa area namin, hindi na po Tsaka talaga ano lang siya, nag-snow. one day occurrence. Pag nag-snow siya, pag gising yun, nag-snow na, okay, so white. Tapos Aha. kinabukasan, tunaw na lahat yun. Oh, so parang Minsan wet nga snow. tanghali, Patsi-patsi. wala na eh. Mm. Sa I inyo ganun po, see. lang. ma'am, yung experience nyo po, yung first Yung time nyo first pong... snow experience ko, unforgettable. Kasi super excited ako nung narinig ko na it's gonna snow, right? Sabi pa nga nila, how many centimeters deep? Okay, so ready ako. Nung day 2, nadulas ako kasi naging wet snow. After that, So, sobrang excited, nadulas po kayo. I completely forgot the fact na pag nag-melt siya at malamig pa rin, nagiging ice. Yes, yes. I've never experienced it. So, after that, sabi ko, ayoko na sanang mag-snow. Kung mag-snow man, gusto ko yung wet snow na yung natutunaw kaagad. Yung ano, pag pumunta sa simento, pag natunaw na siya, tubig na lang, hindi na malikig, hindi siya Mm. titigas. Kasi nga, para sa mga nakikinig, sa mga nanonood ngayon, na hindi pa nakakaranas talaga ng totoong snow, sa una masaya. Pero pag nadulas ka na, ayaw mo na talaga. Kasi hindi na siya, alam mo yun, maganda Tsaka siya yung tignan. Pero pag meron ka kailangang gawin, at dadaan ka doon, I need, marami pa akong gagawin buong araw. Talaga totoo yan. Yung first experience tama is memorable. Pero next year is wag na. Kasi ang lamig, ang dami mo kailangan gawin, hindi ka makaalis, di ba? Number 1, yung super lamig. Hindi mo makontrol eh. Pati yung likod mo parang nagko-contract talaga yung back. Sa Oo, lamig. usually muscles, po. Oo, yung muscles, oo. Kailangan mo lalo talaga na pag magsuot ng mga may strain na yung body mo sa work, sa ngalay-ngalay, tapos bilang lalamig ng balakang. ganon. So, yun. Wag na yung mga ganyang usapan, lumalabas edad natin eh. Oo nga. Hindi, ibig sabihin, cost lang yun ng super lamig. Kaya, Yeah. yun lang naman yun. Wala namang ano yan. Kaya yun. Uy, mag 1 hour 30 minutes na tayo. Ayan. Oh. Ano ba bang ano natin? Ay, eto. May question ako bago dito sa final question. Anong pwede nyo ma-advise para sa mga nagplaplanong mag-tourist or gumawa ng
bagong buhay dyan sa Netherlands? Sa Amsterdam Um, mismo. yung mga gustong tumira dito? Freedom. Oo. Specifically rito sa Amsterdam, siyempre muna yung language. Kasi dahil non-English speaking countries dito, kung to live here, kung tourist, walang problema kasi marunong naman silang mag-English. Pero ang advice ko, if you want to live here and you really want to be integrated, makakatulong talaga kung marunong ka ng Dutch. Dutch. Kasi Okay. lahat din ng mga documents na dumarating sa'yo is in Dutch. Walang So yung mga translated. bills mo, walang translation. Oo. Dito, they will Oh. speak to you in English, pero when it comes to legal matters, appointments, things like that, kailangan talaga in Dutch kasi ayaw nilang ma-misinterpret din sila Interpret. or Oo. yung interpretation nila in English, gusto nila as accurate as possible. So you might as well just hire a translator or you will read it in Dutch or you will hear them in Dutch. So ganun dito. So yun, Okay. so tapos yun kung mahilig kayo sa lamig, walang problema kasi malamig pa rin dito even during the summer. Grabe nga eh. Jacket pa So, rin. Oo nga. So makikita mo pero yung rito, no? Makikita masaya mo yung rito hindi sanay sa summer kasi naka-jacket pa eh. Dito pagka nag 10 degrees, masaya ng tao, naka-shorts na. Well, Wow. Parang mga Canada 12, lang yun, oo. no? Parang Canada, oo. Alaska lang. Tapos pagka nag 15, Hmm. 18, nasa ano na yan, nagsa-sunbathing na yan sa park. Bilad-bilad na. Mm-mm. Meron tayong Grabe, no? pahabol na question. Oh, Anong klaseng research daw ginagawa sa Amsterdam? Tapos, banat siya nito. Ito daw. Yung Dikes isang lang pala, yung isa pang tip niyo po sa tourist if they want to get coffee po. Ano po ba dapat ang hahanapin nila? oh yes. Kung nandito kayo sa Netherlands at maghahanap kayo ng kape na iinumin, Daiko, take notes ha. Dikes takes notes. you go look for a cafe. Because if you look for a coffee shop, then iba yung pupuntahan niyo. Sa iba Iba kayong yung Sa iba lugar. makukuha kanila mo. Sa dadalhin. iba kanilang lugar pupuntahin. Oo. So yun. Hindi kayo magigising, aantukin kayo doon. At gugutumin. Magugutom. Hindi, kasi pwede naman in brownies, di ba? Ay, oo. Pwede ba namin tanong did you try ba? Yung No, ganon? I've never tried. I mean, yun sa coffee shop na Oo, parang I've never na-try nyo gone pumunta. inside. No, Oh. nakikita ko lang sa labas. Yung mga friends ko, and I think my husband also before, syempre dahil taga dito siya. Pero ako, I never did. Pero kasi actually, pag maglalakad ka sa city center, maaamoy mo siya. It's everywhere. So parang wala din. Parang, Oo, parang very ganon din. normal. Oo. Maamoy mo talaga siya, malakas. Maamoy mo siya. You know who's using it. Kasi condone dito ang marijuana. Hindi naman siya pinagbabawal. Is it pag naamoy mo ba, you'll get high also as well? Hindi. I don't Iba think yun. so. I don't think so. Oo. I think may Parang certain concentration, di ba? Oo. So, Kasi pero nasa air siya. Maamoy mo siya, very distinct. So, alam mo, somebody's using somewhere, ganun. At saka lalo na pagdadaan ka sa mga coffee shops. Although, karamihan ng mga coffee shops na naman kasi, sarado yung doors. Pero may mga nag-hangout sa labas. Sabi ni Dykes, it will change your perspective. Tapos, pwede ka rin daw mahawa. Contact high daw. Contact high. Ganun ba? So, medyo iwas-iwasan natin dumaan dyan, guys, ha? Kung ayaw nyong maano. Yeah. Naman yun. Nakakatawa naman yun. So, ma'am, bali, yun, salamat dun sa comment, Dykes, ha? Thank you sa pahabol na question. Kung may pahabol ka pa, singit mo pa bago namin, isisingit namin sa huling question. So, ma'am, itong huling question namin, we ask this sa lahat po ng mga naging guest namin. And before we ask this, ma'am, maraming pong salamat at sobrang tagal na. Medyo natagalan po tayo. Oo nga eh. And medyo we took sobrang maraming time na nakuha po namin sa inyo. Marami pong salamat. So, bali, ma'am, in 10 years time po, where do you see yourself po
ano pong nakikita niyo po sa sarili niyo po in 10 years? In 10 years time, Excuse me. siguro nandito pa rin kami sa Holland. At that time, ang eldest namin is 18. So, ano na siya, considered adult. So, tapos, kasi rito, pagka 18, automatic adult na yung mga kids. Ano na talaga sila, they're considered, like for example, yung sa sister-in-law ko, meron siyang anak na nag-turn 18, tapos meron silang bank account. Sarado kaagad yung bank account ng anak niya. Wala na silang access at all because he's an adult. Oh, okay. So, nung bata po, binuksan po nila ng account? Ganun Account, po? yes. For example, Sige, Parang Piliin mo allowance, kita. they put money may to allowance save. ka, alright, like that. Tapos, Oh. so may access ka as parent. Pag nag-18 na yung anak mo, wala ka ng access sa bank account niya. So, bago po siya mag-18, kunin niyo na po lahat ng... kunin niyo na lahat ng sinip. Yeah. Pero So, you're required to open a bank account? Or parang isa lang yun no, sa mga... only if you, isa lang yun sa mga example. So, Okay. I think ang point na sinasabi ko is, by that time, 18 na yung anak ko. So, siguro, yeah, I see myself as probably, yeah, still trying to help him out with being an adult and, yeah, parang ganun. Yun ang iniisip ko. We're still gonna be here siguro sa Holland at that time. Okay. Tapos, Parang... Sige pa, ma'am, go. yeah, tapos, yeah, I think would be nice kung mas madalas kaming pumasyal sa Philippines. Malayo Ayan. ba ang Ilan Netherlands? hours? Amsterdam sa Philippines. Hindi ko alam kasi usually nag-ano kami eh. Mas mura kasi kapag ka merong stopover. Connecting But flight, I yeah. think 16 Oh, malagal din. 16 hours ata ang flight. Para atang ganun. So, at the most, parang 2 days before, 2 days ang makukuha. Going to Philippines, 2 days ang makukuha going back, no? Parang Parang ganun. yun ang kailangan ma-account mo. So, kaya pala pag nag-tour kayo rin or nagli-leave, you have to take like 2 to 3 weeks. Di ba? Oo. Nung umuwi kami sa Philippines with my sister-in-law, nag-take kami ng 3 weeks. Sarap. 3 Dito weeks po kasi sa Japan, 4 hours lang kasi. From Oo. Nagoya to the Philippines. 4 hours lang. So, yung iba weekend, pag meron lang certain na gagawing papeles or may mga business yung iba po balikan Kaya. lang or the next day. Wow. Kasi nga mabilis. Tsaka yun din yung nagustuhan ko dito, at least Philippines is malapit lang. So anytime, pwede kang bumalik, you can visit the Philippines. Pero kahit sabihin mong anytime, Nice. pwede mo bisitahin yung Philippines. I mean, kahit Hindi pa ganun rin. ka-accessible, oo. Kasi syempre, iba pa rin yung schedule, buhay, yung gastos dyan sa Japan. Mahirap. Which yun nga, yung akala ng ibang Pilipino pag sa ibang bansa ka na, dami ka na ng pera. Diba? Hindi naman, may kanya-kanyang situations yan. Sa bagay. Well, dati nung unang time ko, na po ako, 2005 ako dumating dito. Mga time na yun, wala pang Cebu Pacific eh. Oh, yes. Piso fare, yung mga ganun sinasabi nila. Philippine Airlines pala, talaga sobrang mahal po ng ticket every time you go back. 25,000 kaagad yata yun, no? Ang mahal, as in, napakamahal. So, talagang you have to mag-ipon ka, mahabang leave. So, yun yung mga to take your consideration na iisipin mo. Tapos, parang ngayon, dahil may piso fare na, parang napakamura lang. Sige, bibili mo na to for next mo, para very, very convenient. So, malaking tulong po yun. Yung nagkaroon na ng ganong klaseng Kaya marami na pong bumabalik-balik and marami na nagtutour from the Philippines to Japan. So, malaking tulong po yun. Kung Ayan. Si Rivon, thank you very much for the story. You're welcome. Walang ano man. Tapos si Dai, ma'am, sorry may isingit ko lang yung question ni Daiko. Is there racism daw sa Netherlands po? Good question. If I may say so, compared to other European countries, ang Dutch ang more tolerant. Oh, okay. They're very tolerant. So kung any country naman merong racism, pero sila
they prefer not to say anything. They prefer not to speak out. Ganon. Unless yung mga right-wing Ah, people. But so kumbaga usually, para sa kanila meron silang preference pero they will not be vocal about it. mhm. Or kasi dito kasi, ang belief nila is parang live and let live. So, Mm. so long as you're not bothering me, I don't care who you pray to, which Mm. community you belong to, where you're from. Basta you're not bothering me, then you can do whatever you want. Tama naman yun. Tama naman yun. Yun ang magandang magandang Oo. walang pakialam. Hindi naman Mm-mm. walang pakialamanan, pero hindi mo masyadong Oo. yung ibang tao kung ano yung beliefs niya, ano yung ano niya. Basta Mm-mm. wala kang ginagawang Hmm. masama sa akin. I'm good, parang ganon, di ba? Mm-mm. So in that respect, hindi mo masyadong nararamdaman yung racism dito. Ayun, at least yun. Maraming In my salamat opinion, kayo. So, Yun. Yun. And with that, thank you, ma'am. Thank you sa mga you're na-share nyo. welcome. Plug nyo na ulit isa pang beses yung natin. Post mo yung Yung, nandito na, nakapost na sa yun. na comment ko na yung Pinoy Moms Blog. Pinay Mom's Blogs. So, Yeah. yes. When you get the chance po to check out our YouTube channel, Pinay Mom's Blogs, nagpo-post po kami ng, like lifestyle, about multiracial families. So, once a week po, every Wednesdays, I think. And then we're starting a new podcast. Actually, yung podcast ko po is fairly new, but it's inspired by Threesome Podcast. Ay, maraming salamat, ma'am. Yes. Thank you. So, Continue Yeah. lang po. Continue lang po. So, maraming salamat din. Thank you for inviting me. Yes, ma'am. It's our Yan. pleasure po. Marami pong salamat. Sana nag-enjoy po kayo kahit medyo I na-late did. po tayo. Oo. Oh, it's okay. It's okay. Marami pong salamat. Thank you din sa pag-show up ni Ravon. He Oo, tried. kahit, He he tried. Anyways, A for kala ko effort. okay na umabot Oo na nga kaso eh. nawala Oo nga. Pero Mm, Kaya yun. Well, that's the challenges of streaming live. Yes. It's not gonna be perfect all the time, but we try. mm. And when you get the Yun. chance, visit Amsterdam. Magugustuhan nyo rito, I think. Ay, nako, bucket list yan. isa sa mga Bucket yan. list. Bakit ko hindi napuntahan? Mm-mm. Bucket list. After 2 hours, nasa Belgium na kayo. After 4 hours, nasa France ka na. After Belgium, 3 hours, nasa Germany. di ba may Ganun. isang chocolate? Magkadikit sila. Belgium chocolate, di Huwag ba? ganun. Ubus ang pera nun. Baka hanggang sa Amsterdam pa lang, pigang-piga na. Tapos lilipat ka pa. Brownies, kakain brownies sa Belgium, chocolates naman. So, di ba maraming Pag-ipunan, right? So, number 1 pag-ipon. Oo. Yan, number 1 pag-ipon para makapag-enjoy. Yes. Di ba? Tama. Yan ang number 1 Ayan. Alright. And with that, let's end this episode. Episode number 40. Thank you, ma'am. At ang dami nyo na kwento mula sa mga from another country to another country, experiences ng lifestyles and everything. Pati yung pagbimiss sa Jollibee, KFC, mga ganyang bagay. Kasama na natin. Ayun. So, and with that, thank you, ma'am. I'm Carlo. And I'm Yuzi. Maraming salamat po ulit sa lahat ng nanonood. So, like and follow lang po kayo sa Facebook page namin. May YouTube channel din po kami. Go din po kayo sa Pinoy Moms Vlogs channel. Subscribe din po kayo. May Spotify din po kami. Libre po yan. Follow lang po kayo. Makinig po kayo. Maraming salamat. Stay safe, everyone. This is Threesome Podcast signing off. Peace.